NANI?! Gumigo-ligo sila. It was at this moment that he knew. He fucked up. His name is John Cena! Lah, babae ko lata oh. Dapat. Ay pagkapil-apil ba? Bisa na ba? Babae na ba? Ay, mungkulata oh. Babae ba? Yung maong na, dili ako tahon. Tanawa! Apil-apil na rin ang problema. Tanawa! Tanawa! Ma'am. Kira ka, ma'am? Ma'am. Sa isang sulat mo ay nabihan ako para bang iba na ang lahat ng ito. Sa isang sulat mo, nabighanin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang Ay, ate mo rin ko latahon ni Kine. Ni Kine. Ay, pagkapil-apil ba? Latahon ka isa na balik. Ayun! Walang tao ka isa na balik. Action! Kira ka, ma'am? Ma'am. Ma'am. Ay, ate mo rin ko latahon ni Kine. Naganda ang mga ganun mo katao ba? Kung nagkagalag ngayon, hindi daw gahiat. Hindi ka rin mo, hindi na chismis.